sunsok ya paginto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tunay kira sa iyo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ba inilayo Nabi rangkun yan. Bagum ni Rasul Nabi ana Nabi. Ana Rasulullah, saka na nabi ako, saka na Rasul ako. Imanto na di ako niyab suguwa, di ako niya ay malag na sasanay, di ako niya ay malag na pagilaya, kasaka na tiyo nabi na ko. Dan na natiro Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaso Nabi sallallahu alaihi wasallam na ganyan ileso katasan yan, abadis wallahu ta'ala nila sila yan. Biyan tugu Allah subhanahu wa ta'ala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dadno to ilaya, Nabi sallallahu alaihi wasallam, magyang muta daraja, pangkatan ay ibigayron wallahu ta'ala na biruma sa kanya niya malag na sumyong kung mga tao dinading da'watan sa mga tao penungwan yan sa mga tao agaylaw wa nahara singwan yan suwisa kung mga bapayan agagawi na miyong mau bapayan kaya ka no bapayan at tigyan manutuwa ang taka natigyan nasaka natigyan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigyan igyong utay sa kubapayan at tigyan manutuwa diya ka natigyan nakabaya uba ko tigyan may layabong talaka natigyan Nabi sallallahu alaihi wasallam inwa ko katigyan sumiyong agagawi kana katigyan di ko kilala bundala ka na kakatawan na ka natigyan ay pagkagwada ko nga nagina ni kaya pruma sa iyo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam das kanyan dito das kanyan panunugo abatigo Nabi sallallahu alaihi wasallam na imanto na pagiga ko na imanto na pagkaturuga ko na isakanusan na tungusuin niyo si Pulan napakasumbayang niyo kahit napagang paganay kabiyali yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudilo na gid na ginawa niya na ayat biyali yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mudilo das kanyan pamagarti danan ila kaatasan yan abadi yung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang makaisay sa makapamangni na imbagayron wallahu subhanahu wa ta'ala sa pangninyan na danya manutuay malag na ilaya ugaid na subhanallah sa katano na imanto na napangatunta matinta sa juhur matinta na ijtima ana mga kalilimu da seminar na kiyagrarang ka sa ulama na dako na pamamakinig kiyagrarang ka sa alima na daka pamamakinig sa giyang mutuwa seminar kagyam ya pikir ka katawan na kadnuto may memorize kadnuto na ginan mga babayakan na gumaluksakan na isanan ang kadubayan umano siya adin niya na malag na may ka anto na panilawan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niya kasagod sa kanyan sa karumasayan sa katawa ulam sa katawa sahaba amyalo niya nasitiyan kumasada ka panatiyan na kapag-Islam na pagkilid na tiyan umbal amtakan adi panungan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa mga tao na di niya nagiran ditiron agyang mutuwa la ilaha qulu la ilaha illallah tuflihun tirwan ya ihwan nas qulu la ilaha illallah tuflihun at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam hey mga tao kanu at yung Nabi hey mga manusia at yung Nabi sallallahu alaihi wasallam tirwan yuso la ilaha illallah ang kanu tegumpi at yung Rasulullah saksinak na sa kanu na tegumpi kanu na di panutul na kiyang kutuwa sa katawa sahaba sumunib at kailan na tigin umbala amatakan nabad na tigin piraba ko mga tao so Nabi sallallahu alaihi wasallam diuda niran so para sa Nabi sallallahu alaihi wasallam na so kiyaduderan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam sa paras na tiyakuya kaniran saya malag na buta kanon dumakatagyang ta buta ko para siyan na pingbabasa niran sa marata sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga babayakan na mga loksakan na kipagpadatan si Islam diyan na nakiapruma sa Nabi sallallahu alaihi wasallam sabab sa ayat na sugun wallah ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyang uta kapruma sa itano si kuwagama kapruma sa itano si kuwagama na malutano kunanan ilaya malutano kunanan gida-gida ay tama nakapkera sa itano sa 24 ka oras ino mga di nga di mapakasugay agin nawang ka bada nakapantag si Islam so Nabi sallallahu alaihi wasallam na sa kanya na pipilagawin na di sa kanyan pakakan pipilagawin na di sa kanyan pakakan niya kaysa na sa katawa sahaba pisaksyan niya na so Anas bin Malik radiyallahu anhu na piyatiro Anas bin Malik asutigan so Fatima radiyallahu anha na bigyan niya natigyan sa sagpok o di nato na iba na saputol atigyan aruti so Nabi sallallahu alaihi wasallam na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay tigyan ni karitang wa Fatima ay tigyan wa Fatima katawan nakatigyan nagyang katigyan ni bugay ngarak natigyan na sopak aruti tigyan nagyebu tigyan ni pagampaganay amya ka natigyan ni amaka Allahu Akbar dia tigyan ni pagambaganay amya ka ni amaka si kuya malag si kusuldo talugawi Allahu Akbar ilan tanuman nagyang kaya kira sa iyo Rasulullah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa katano makapiratan o makakan di ko salungan isentan ako na ginawa tanwa simbaga niwa ginawa niwa makapiratan o makakana ipipita yuto igabi kapan makapita na diga di kepi napaparisan na ka sa bruwa paparisan na ka sa malagna foto nganindan magabi man na pag-snack ka man andun di ka pa sa duwasar na pag-snack ka man nauna mga pipi-snack mga milk tea mga sikat man to mga shika mga tatanggaw Allahu Akbar ugit na subhanallah subitan ikikuwatan ko Islam na miya kalubay-lubay at napagkaton ko makasiringan tanwa makatalo makakano ko salungan na makadua makapag-snack ko salungan na dipsyon ba yan di na pagalibakan sa sugwan ng Allah subhanahu wa ta'ala ugit na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyalo sa hadith apisak no Anas bin Malik agyang utaki kaya bagi Fatima radhiyallahu anhu sa saputo laruti ay panamya panutun na kanaba matag makaloka tagpi ka gira inupak ka gyang utuwa ruti apa pira-pira nuto sa amyo to napitiro na bislo salam ay tigyan ni karitang ko nagyay tigyan ni pagam bagan ni amya kanakan siya ko ay malag na suldo talugawi la ilaha illallah antag yang nga ditano di pagusin nagyas nabi rahmatan lil alamin upamabuka aya antap ukapagagama nakapagande ka sosyal nabi sosyal sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyagarte sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyagarte sa mga karumaw nabi sallallahu alaihi wasallam wanaugid na kanabagina ni maksud kanabagina ni antap agyang kanaya malagna ka sosyal kung kapundil baka si kwagama kaayad na mata na dito nuakin ay malagna mga babayak di prumasenso kapag agama di ditano di peniyatan ditano di merumasay kataw-taw no mga ginawa at nawakap subuang ako ginawa ako kapanggal bakang kasi ko agama si ko dingon di ka prumasay Allahu Akbar kenapa upamana kenapa kaya malagna tunanipin na pinasay yung galabakang kaso subuan wallahu tala ko ka prumasay kagyang mo to ka prumasay na kung na tanong wallahu tala pag-isabutan ng tanong wallahu tala so lango-langan waya malagna lalanian dataragyan mo ta ini lapal tanwa ayat walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana sadna tigu Allah ta'ala sa panaguntaman na niyan so ay malagan na tanda tigu Allah ta'ala sa managuntaman pantagar kami at tigu Allah subhanahu wa ta'ala walladhina jahadu fina pantagar kami at tigu Allah subhanahu wa ta'ala lanahdiyannahum subulana na penggunanaw nami sirandin na tigwallahu ta'ala kung mga lala nami kaya pitirwallahu ta'ala na lala nami nabi pitiro niya na lalan sa timan kaya pitirwallahu ta'ala na malag na mga lala niyan languan usubuan wallahu ta'ala na penggunanaw tanuron wallah maana pagkisabutan ka wallah pagkisabutan tan wallahu ta'ala so kadang languan usubuan niya data kaya malag na sambayang so 5 ruko na iman 5 ruko na Islam nga ditang dipagusan naman sifat sita-sifat na gusto mga padasuguan sa wallahu subhanahu wa ta'ala na pungunaw tanong wallahu ta'ala amay kasakatano na malag na paguntaman na tanong so lang no kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala rumasayan tanong beauty yo pama agya isa amala kasasabapan sa ditano kasabuti ko mga suguan wallah ditano ketarutop gelbak ditano ay malag na ketarutopan gelbak so mga suguan wallah sabab sa ditano ron nakasasabuti ketaguan tanoron sa bukal nagupkedan tanoron sa panamar nagupkedan tanoron sa panaguntapan ay panubtano prumasayag yang utasuguan wallah ngayon to nakagya ditano ay malag na kasasabutan direktano pakisasabutan wallah sabab sa direktano so sarat akakasabuti tano si kwaya malag na mga suguan wallahu ta'ala sabab sa datano panaguntaman nagwaya malag na datano prumasay gedi tano di peniyatan insyaallah peniyatan yung mga babayami mga luksami mga umiyakan si agama Islam peniyatan tano pala tanon dimiyat prumasayan tano suagama kaginan isa udina mala akakasabuti tano si kwaya malag na suguan wal mga suguan wallahu subhanahu wa ta'ala nagugyang utamiyaluyak nakagia paganay ayat
tigwallahu ta'ala upama tigwallahu ta'ala na sulga no ko surga ada na kanwa tigwallahu